Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Sa unang pagkakataon sa kanyang Olympic Game, nakakuha si Ira Villegas ng bronze medal para sa Women's 50 kilograms division sa boxing. Siya po ay natalo via unanimous decision sa isang boksingera mula sa Turkey na si Businaz Kakigurigu. Se! Walang hiya ka. Inatsingan mo ako. At dahil doon, mag-uuwi siya ng bronze medal. Congratulations, Ira Villegas. Samantala, ang atin namang pambato para sa 57 kilogram division sa women's boxing na si Nesty Petesio, natalo via 4-1 split decision laban sa Polish boxer na si Julia Zeremeta. At dahil dyan, mag-uuwi rin si Nesty Petesio ng bronze medal. Palakpakan at congratulations sa ating mga boxing. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, T! Kabisyo, feel good morning! It's a Thursday, August 8, 2024. Sa oras ng 7:33 ay kasama nyo na ang cool na angkol. Siya ang binoboxing na mga chicks. Angkol na girl! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama naman ang pambansang tita, dahilan bakit ka nanonood ng radyo. Dating binoboxingin, nang buboxing na True! ng mga babaero. Tama! Basic! Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Carl! Thank you, Tits Maulan. Congratulations! Yes, congratulations sa ating mga Pinay boxers. At least nakapag-uwi pa rin ng medalya. Bronze medal, congratulations. Malay nyo sa susunod na laban First time niya yan, bronze agad. Gintong medalya na. Si Nesty Petesio, marami rin sanang nag-expect na kakayanin niya, pero kinulang pa. Pero sige lang, proud pa rin tayo sa ating mga Pinay boxers. Hindi madali. At least ka nakapag-uwi, so meron na tayong apat na medalya, 2 ginto mula kay Carlos Yulo. At meron din po tayong isang bronze medal kay Ira Villegas at isang bronze medal mula kay Nesty Petesio para naman sa larangan ng boxing. Congratulations! I'm pretty sure maraming mga kabataan ngayon ang magsasabing, gusto kong maging Carlos Yulo paglaki ko. Yan. Or gusto kong maging Nesty Petesio or Ira Villegas paglaki ko. Kaya ngayon pa lang, boxing na kayo ng mga babaero. Diba? Para sila yung pagpraktisan natin kasi hindi nakakahinayang bugbugin eh. Yung boksingero? Yung yung babaero. Kaya pala, umiiwas na sila sa'yo. Yung mga babaero? Yung boksingero. Grabe yung uppercut niya. Lakas! Ng boksingero? Ng referee. Sabi, Foul! Ayoko magsalita pero sasama na ako dito, nainis na kasi ako. Meron ba referee ganyan sa boxing? May pito? Walang pito yung referee sa boxing. Narinig mo? Yung referee?
Yung boksingera? Ano sabi mo kasi referee? Nasuntok siya sa ano, sa panga, natumba. Yung boksingero? Ano boksingero? Anong buksongero? Buksongero! Yung boksingera? Yung referee. Eh kasi parang harang eh. Yung referee? Yung babaero! Eh gusto naman harangan ka niya. Ng boksingero. Ang babaero. Sabi niya, magbalikan na tayo. Sabi ng babaero. Sabi ng buksingero. Si Angkol ay isang. Isang, Kaloyan! Kaloyan! Yeah! Kaloyan! Lord, thank you for sunshine. Thank you for Si Mang Kanor ay isang. Basic, babaero. Kailangan pa bang i-boxing yan? Kailangan si Sir Manny Wang ng PCSO. Ay, isang boksingero? Alam mo, wala akong sinabi, sir. Sir, ang sinasabi ko, boksingero ka, sir. Ang Ay, mga Sir driver Manny ay Wang. isang Mga boksingero? babaero. Ay! Bago na kasi kayo. Pag may yung mga babaero, Yung mga boksingero. ganda ng gloves niya eh. Ng boksingero? Ng referee. Kainis ako sa isa, bias magbigay ng score. Yung ano, judge. Yung referee. Pinilangan niya eh. 1, 2, 3. Binilangan ng referee. Pinilangan ng judge. Mali. Ano judge? Hindi kasi marunong. Hindi marunong yung referee, yung referee. Yung babaero. Ay, imposible. Natumba sa ring. Uy, yung boksingero. Yung referee. Uy, kawawa. Yung referee? Yung boksingero. Ang daming nanonood eh. Na sa boksingero? Na babaero. Uy! Kasi pupusta sila para ma-date nila yung chicks nila. Ganun pala yun. Chicks ng babaero? Chicks ng judge. Kaya... Huwag kalimutan mga kabisyon natin ha. For Metro Manila only and Mega Manila, yung ating mga drivers yan para sa ating Love Dose. No boundaries! I-announce natin yan later on Truly! sa aming programa ba? Tignan natin. Or sa programa ba ng Dear Love? Sa programa po ba ng Tambalan? Or sa programa po ba ni Maratoni? Oh, sa Love Trip? Yes. Love Trip? Love trip. I love you, Trip. At sa EDSA ba o di naman kaya sa Rocky Secret Files? Yan ang abangan nyo po kung saan ipamigay itong 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundaries. Pati ang additional 500 pesos na pang Bring Me. Tama. Pag may na Bring Me kayo, additional po yan. So good morning! Ang tabayan na po and good morning kay Sir Manny Wang. Hello sa inyo mga guardian sa PCSO na Good kaloyal morning. din daw sila. Kaloyal yan. Di yan ang bababae. Graduate na. Sa pambababae? Opo. Imposible. Hindi ako niniwala. Ay, good morning kay Mama Belen, Papa Joseph. Hello sa inyo dyan. Lahat ng mga tune in sa ating mga Morning! drivers. Minibus drivers, Uy, UV Express. tama. Sa lahat na nakatutok sa atin. Multi-cab drivers. Padayon The lang riders sa natin. pagpaminaw din sa 90.7 Love Kailangan Radio. pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!